manood at makisali sa informative na usapan, iscan nyo lang po ang QR code na nakikita nyo sa inyong screen o kaya naman pumunta sa pie.com.ph/John. Ayan, mga kabranskada kung kanina, ayan, nakapulo tayo ng wise tips and life practical life learnings mula sa ating life guru. At natalakay na rin natin ang feelings ng sinusumpong sa Sumpungan HQ. Ngayon naman, oras na para sa isa na namang edisyon ng makabuluhang talakayan tungkol sa mga impormasyong dapat ninyong malaman. Mga kabranskada, alam namin kanina nyo po itong inaabangan. Kaya naman, eto naman! Na ito. Ito, as of 10 a.m., dahil alam naman natin ang lakas ng ulan kanina, walang pasok po sa mga sumusunod na lugar dahil sa masamang panahon ngayong Martes, September 20, 2022. Ito po, titignan natin ang mga schools and areas na walang pasok. Valenzuela City, all levels po in public and private schools starting 12 noon ay wala ng pasok. Sa Rizal naman po, all levels in both public and private schools. Sa Caloocan City, all levels din in both public and private schools. Sa Marikina, all levels in public and private schools din, starting this afternoon pa. Sa Navota City naman, all levels in public and private schools starting 12 noon. Malabon, all levels in public and private schools starting kanina pa po, nung 9:30 a.m. Sa Parañaque, all levels naman in public and private schools starting 12 noon. At sa Las Piñas, all levels in public and private schools. Sa Pateros, ganun rin po, all levels in public and private schools starting 12 noon rin po sila. Sa Muntinlupa City, all levels in public and private schools starting 12 noon rin. And sa Taguig naman, all levels in public and private schools starting 12 noon. Nililinaw natin kasi yung anong mga schools at anong oras po sila walang pasok. Yes. Ayan. So, para po more information po dyan, bisitahin lang ang news.abs-cbn.com para po sa iba pang mga detalye. At para naman doon sa mga naghahanap ng trabaho, ayan, narito na ang pwede nyong applyan sa trabahanap.com. Tama. Kaya sana si Rhea nakatutok din ngayon, no? Baka malay mo, isa siya dito. Makahanap siya dito ng kanyang trabaho. Kasi trabahanap, eh, diba? Yeah. Kaya naman, trabahanap job openings. Eto na nga. Sales promodizer sa Valenzuela 3 vacancies. Online virtual assistant sa Quezon City, 100 vacancies. Bookkeeper sa Quezon City, 2 ang bakante. Food services crew, ayan, sa Quezon City, 2 ang bakante. At sa kitchen head supervisor sa Pasig, 10 ang bakante. At sa mga barista dyan sa Pasig, meron ng 5 vacancies. At construction helper naman sa Pampanga, 8 vacancies. Yan, naku, baka pasok kayo dyan. Ayan, lahat ng bakante, pasukin na natin. Hatid sa inyo yan ng Trabahanap. Ang mga trabahong swak sa inyong kakayanan, pangangailangan at lokasyon. Pwede na mag-apply ngayon kahit kayo ay nasaan man. Bumisita lang sa trabahanap.com o pumunta sa kanilang Facebook page at Trabahanap Official. Napakadali ng humanap ng trabaho ngayon. Click-click na lang. At saka manunod lang sila ng Barangay Paisilog. Malalaman na nila yung mga vacancies. Yeah. Sa eto na nga. Kaya parating abang-abang everyday. Eto naman, price check naman po tayo mga kabranskada. Narito ang presyo ng mga bilihin na base sa inalabas na listahan ng suggested retail prices ng DTI para sa basic and prime necessities. Eto po. Presyo po ng sardinas, ayan, for 155 grams, nasa 13 pesos and 25 centavos to 19 pesos and 58 centavos. Coffee refill naman, 25 grams, nasa 19.75 to 21.50. At ang napakasarap na kinain natin, instant noodles, kani-kanina lang, 55 grams, nasa 7 pesos to 8 pesos and 40 centavos. Iodized rock salt, 250 grams, 7 pesos to 11 pesos and 25 centavos. Ang meatloaf, 150 grams, nasa 16 pesos and 50 centavos to 22 pesos and 54 centavos. And ang corned beef, 150 grams, 20 pesos to 34.75. And ang beef loaf, 150 grams and po, 18.15 to ₱21.22. Ang source po natin dyan ay DTI. Yan. At paalala lamang po na ang lahat ng mga presyong ito ay nag-iiba depende po sa brand. Mm. Ito po ay makikita nyo sa website ng DTI. At para pa sa iba pang detalye tungkol sa presyo ng mga bilihin, maaari kayong makibalita sa dti.gov.ph o bumisita sa kanilang social media pages na makikita nyo sa inyong screens. Ayan po. Bisitahin nyo na yan. Wala namang bayad bumisita eh. Oo. Eto naman, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pag-arangkada ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS, Educational Assistance, na pinangangasiwaan po ng DSWD. So ito po, meron tayong mga benefits kasi dyan. So mga beneficiaryo po, student in crisis, mga halimbawa po, katulad kanina si Rayan, breadwinner, anak ng solo parent, anak ng mga OFW, may magulang na may HIV, o lila o nakatira sa kaanak, o yung mga walang trabaho at magulang, biktima ng pang-aabuso at biktima ng kalamidad o sakuna. Ang requirements lang po dito ay Certificate of Registration/Enrollment, valid ID ng magulang o guardian at student ID ng estudyante. Ang source po natin dito ay syempre DSWD. Ito po ay para matulungan ng mga student in crisis sa kanilang pangangailangan sa pag-aaral tulad ng school fees, school supplies, sa mga project po, yung pambaon nila, at iba pang mga bayarin. Ang mga halimbawa po ng beneficiaryo nito ay ang mga breadwinner, working student, anak ng solo parent, yun nga po katulad na sinabi natin kanina, at yun, kailangan nila i-present yung mga documents na sinabi natin para ma-prove na ito yung kanilang valid ID and yung kanilang Certificate of Registration and Enrollment. Ayan. At para naman malaman ang schedule, qualifications at iba pang detalye tungkol sa programang ito, pumunta lamang sa dswd.gov.ph or bumisita sa kanilang social media pages ng DSWD o ng inyong local government unit. Ito po, puntahan po natin. Malaking bagay yun. Tulong yun sa kanilang school fees at pambaon at pag-aaral. Oo, ang educational assistance ay napakalaking bagay talaga. Pag elementary, meron ka pwede makuha ng 1,000 pesos. Pag high school naman, 2,000. And pag senior high, 3,000. Tapos pag vocational o college, nasa 4,000 pesos yung range. So yun nga po, kailangan lang nila talaga magbigay ng Certificate of Enrollment nila. Nakatunayan na sila po ay naka-enroll at estado ng pamumuhay nila, syempre. And of course, they have to observe the COVID-19 basic health protocols. So yun! Sana po ay makakuha sila ng mga educational assistance para makatulong din sa kanilang pag-aaral. Yay! Ayan, no? Talagang dami talaga nating nakukuhang impormasyon. At mali sa eto na nga talaga. Oo, talagang eto na nga talaga. Binibigay na natin sa ating mga kabarangkada ang impormasyon, no? Kailangan maklik-klik lang kayo. At kung nais lang malaman ang latest na ganap sa inyong komunidad, tumutok lang kayo dito sa Eto na Nga. Nahanda kaming maghatid ng makabuluhang impormasyon na mahalaga na alam nyo rin. Ayan, at itutuloy pa natin ang ating kwentuhan mga kabranchkada. Huwag bibitiw dahil magbabalik pa ang Barangay